Shoutout na Niki yung ano, Batang Ormoc. Yung Batang Ormoc. Shoutout Medyo maganda yung laban namin laban nila kanina. Nakagulang lang. 1-1 nakagulang yung Ormoc. Nakagulang yung Batang Ormoc. Batang Ormoc. Medyo maganda yung tulak ng mga bato natin. Magandang klaseng bato yan. Nalilito na. Nalilito na ako. Hindi ko alam kung Nalilito na yung Batang Mindanao. Nalilito na. Hindi ko na alam kung ituturo ko. Sarado ng bis. Saradong bis. Medyo tagilid. Parehas pa. Parang marami yung dadamahan nito ngayon. Dami nga. Tingin ko lang. Dalawa na yun ang butas yan. Pero yun nga sinasabi, huwag kang papakasiguro, boy. Marami yung dadamahan nito ngayon. Madami nga. Uy, touch move yun, nanawa ka na yun. Touch move ka dyan. Nakita pa. Oo, may Touch move. pwede natin tingnan sa CCTV. Oo, pwede. Touch move ba yun, Ike? Touch move. Hindi yun, naman. touch move. Kaya mo lang. Ano lang to, friendly game to. Touch move pa kayo nalalaman. Kala ko itulak na yun eh. Kala niyo siguro. Ito siguro, di ba? Puging bagsik. Ano mo na, Ike? Oo. Shoutout ka muna, boy. Kaya habang nag-iisip pa yung Ormoc boys. Habang nag-iisip pa. Takpan mo yung kilay mo. Tingnan mo yung kilay niya, parang baklaw. Habang nag-iisip pa, Ike. Ano ba yan? Tutulak ka pa ba? Hindi na. Tingnan mo, Ike. Tutok mo maigi, oh. Mukhang nahihirapan ng Ormoc boys. Hindi nga nahirapan eh. So, talaga. Dami pa siyang tulak eh. 15 minutes na yung lumipas, so hindi pa naka... Uy, touch mo ba? Saglit lang, tumatawis ka na. Hanap na ano? Wag. Ano? Yan, continue mo. Ano, Ormoc? Tulak. Uy, mukhang may mananalo na. Mayroon na ba? Mukhang may mananalo niya yan. Kita na? Hindi pa nakita niya, Ike. Hindi pa siguro. Tingin mo, hindi pa siguro yan. Igugulayin ko na, Ike. Alanganin ako. Huwag ka mo ng pagkakasiguro, boy. Alanganin ako. Huwag kang pagkakasiguro, boy. Kaya na. Talaga. Ano pa ba? Ano pa ba dapat gawin? Tres ka, tres. 4. Diba, tres ka? Ha? Ayun, doon pala. Guys, mukhang maganda na yung laban, guys. Si Ormoc boys ang medyo abante yung ano niya. Umabante si Batang Ormoc. Umaatake si Batang Ormoc, guys. Papakawalan. Kawalan talaga yun ngayon. Asan na? Asan na? Sumundot ko. Oo nga, pinarabad ko na sa'yo yung number ko. Oo. Sisiko ang Batang Ormoc, sisiko.
Sige na, load mo na ako. Pinarward ko na sa'yo yung Talaga number ko. yun. Diyan na ako dito eh. Sige na. Sikuhin talaga yun ngayon. Nasa Alde. Sige na, sige na. Talo yung blue. Ano naman ni Kay? Talo yung blue. Hindi pa siguro. Pag nakita mo. Sa tingin ko lang, hindi pa siguro. Una makadama yung puti. Hmm. Parang hindi nga makakadama eh. Ay, sus. Kita na sa TV-TV. Parang hindi nga makakadama sa tingin ko lang eh. Nakapurma yung bato ko eh. Hindi nga. Nukotsing guys, nukotsing. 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 Nukotsing guys. Nukotsing. Nukotsing guys. Babalik pa siya eh. Una talagang puti. Nukotsing guys. Nukotsing guys. Eyes on the table. Eyes on the table. Nukotsing guys, nukotsing. Nukotsing guys. Eyes on the table. Eyes on the table. Lamang bang batang ormok, Nike? Mukhang Lamang? mahirap yan. Parang bakanti pa to ah. Hmm. Palagay mo Nike sa batang ormok. Wala na yan. Magre-regalo, magre-regalo. Hindi siguro. Palagay mo Nike. Advantage ang ano, advantage ang puti. Hindi Nike, may pamatay siya dito eh. May pamatay pala. Pare, tabla. Mukhang nahihirapan na yung taga-Ormoc ah. Nag-isip. Nag-iisip. Bigla, nag-isip. Eyes on the table. Nag-isip bigla. Ano Nike? Nahirapan Batang Ormoc, saan ang Batang Ormoc dyan? Batang Ormoc. Yung kulay? Kulay blue yung sa kanya. Batang ormok yan. Oo. Kurasan mo naman at hindi naman po pwede yung ganong laro. Ano, medyo Makita tayo ng mga viewers natin eh, sabihin eh, anong klase yan? medyo pagbibilis-bilisan lang yung tulak natin. Medyo nalulubat na yung Magtulak na at lubat na yung ano natin. Eh, ano mo muna, tutok mo na, magtulak ka na o suko ka na. Sirit? ano ba? Sirit ka na? Balik mo na ito, sabi mo kung sirit na siya. Talo na, magdesisyon ka na. Hindi pa. Uy, mukhang klase yan. Matulog na ako. Matulog na yung Batang Mindanao at di na nagtutulak yung Batang Ormoc. Pagsak niya. Ganun nga rin. Dalawa. Naka-advance ka pa nga dito eh. Ano Niki? Kung Wala hindi pa? kung hindi ka nakatulog diyan, lalo kang mahirapan eh. Kung Magtulak ka. hindi siya tumulak dito siya nag-abang. Lalo kang mahirapan. Magtulak ka. Uy! Ayun na. Yun talaga ang gagawin doon. Yun talaga ang gagawin. Tatlo apat. Wala pa rin Niki. Nagre-regalo lang siya dito eh. Dalawa nga, sacrifice niyan eh. Puro libre. Putang ina yun! Ayun, nakita rin. Nakita rin. Ano Niki?
Kung sabihin mo sa kanya kung susuko na. Ano, suko na hindi. Anong kulay yung blue, ang urmok dyan? Anong kulay? Yung ormok, yung batang ormok natin kulay Blue. blue. Ang Wow, tagilid, puti tagilid. naman sa Mindanao. Medyo tagilid. Medyo tagilid. Pinapakain na lahat. Makadama lang. Huwag mo isaling isa. Batang urmok, nandaya na. Nandaya na. Kita sa Huwag mo isaling, kita, nakikita sa CCTV. Nadali pala isa. Nakikita sa CCTV. kita sa TV. Mamadali ang batang urmok. Dumama pa dyan. O, Ay, nag-iisip. gago. Nag-iisip ang batang urmok. Nag-iisip. Wala na. Ano, surrender na. Suko na. Surrender na. Painitin ko kasi yung commentator yung sasampal. Ah, Nike, ano, Nike? Nike, surrender na yan. Ano? Wala, kakain na niya yan. Talo. Batang urmok, talo. Adamay. Hindi, Ano pa na eh. pag namamutang. Anong masasabi mo? Natalo ka ngayon. Bawi na lang next time. Bawi na lang, bawi na lang. Bawi na lang next time.